Yo, yo, yo. Alam mo kung ano yung masakit? Yung likod ko. Tapos, ang ngayo pa ng sweldo. Oh, yan na naman tayo, di ba? O, Do. Alam mo, Do, kung ano yung mas masakit, Do? Yung ikaw nagtatanim, ikaw nagkakalkal ng lupa dyan, ikaw lahat. Tapos, yung mga tamad sa paligid mo, nakaabang lang. Nakaabang lang sa ani mo, nakaabang lang sa paghihirap mo, nakaabang lang sa lahat ng pinagpaguran mo. Ang masakit, no choice ka do. Lalaruin mo na sila, papakainin mo pa, 'di ba? Wow, ang sarap maging pusa, 'di ba? Sana all, pero dahil hindi ka pusa, well,